Bayan ng Mapandan ay kabilang sa ikatlong klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa senso noong 2020, mayroon itong populasyon na 38,058 katao. Ang Mapandan ay dating baryo lamang. Ito ay dating bahagi ng munisipalidad ng Mangaldan. Ang Mapandan ay isang Hall of Famer para sa pagkakaroon ng pinakamalinis, pinakaligtas at pinakaberdeng munisipalidad ng Pangasinan, kategorya B. Ginawaran din si Mapandan ng Pangasinan Healthiest Municipality sa pagkakaroon ng pinaka-counting malnourished na bata. Ang Mapandan, ibig sabihin ay maraming pandan, ay nakuha ang pangalan nito mula sa pandan, isang katutubong palad na tumubo ng sagana sa lugar noong panahong iyon. Ang mga dahon ng pandan ay nagdaragdag ng bango sa nilutong bigas kung kasama nito. Ang mga dahon ay hinubad din at hinahabi sa mga banig. Ang Mapandan ay matatagpuan sa silangang gitnang bahagi ng Pangasinan. Hangganan ng Mangaldan sa hilaga, Manawag sa silangan, at Santa Barbara sa kanluran at timog na bahagi. Ito ay landlocked, gayunpaman, ito ay hindi masyadong malayo sa mga kalapit na baybayin ng Dagupan, Binmaley at Mangaldan. Ang Mapandan ay isang gitnang maburol na lugar na may ilang kalapit na bundok. Mapandan, kabilang sa ikatlong distrito ng Kongreso ng Lalawigan ng Pangasinan. Ang Mapandan ay halos rural sa mga tuntunin ng lugar nito. Pinubuo ito ng mga lugar ng pagsasaka at mga sakahan ng bakahan. Mayroon itong maliit na bahagi ng ilog Bod sa hilagang bahagi at isang proyektong patubig na kilala rin bilang Paez Irrigation Project, na naglalayong magkaroon ng karaniwang irigasyon para sa mga lugar ng pagsasaka sa munisipyo. Coming down on a sunny day. Yeah, I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on the sun.